Kumusta si Dio Pangil? Kumusta rin po Sir Jupiter at sa inyong mga listeners? Ang palayaw ko ay Polo. Taga rito po sa may Bulacan. Ang ikikwento ko sa inyo ay tungkol sa masalimuot na karanasan ng barkadahan namin nang minsang magbakasyon kami sa Visayas, partikular sa may Antique. Gusto lang naman talaga naming magsagawa ng epic reunion noon ng mga high school buddies ko. At ni sa panaginip ay hindi namin inakalang isang malagim na karanasan pala ang naghihintay sa amin doon. Una po gusto ko pong linawing wala po akong masamang tinapay sa mga taga-Antique. Mababait ang mga tao roon, bagay na na-appreciate ko noong ikalawang balik ko na sa nasabing lugar. Sadyang may naranasan lang kaming hindi maganda sa isang partikular na bundok na hindi namin makakalimutan. 2002, nasa 23 anyos po ako nito. Umuwi ng Bulacan yung isang katropa kong si Franklin galing Mindanao. Doon po kasi siya nagkolehiyo. Mag-high school best friend po kami nito at naisip naming tipunin ang iba pa sa mga barkadahan namin noon para magbakasyon. Sina Digoy, Matt, Rochelle, Becca at ang high school crush ko na si Selena. Hindi problema si Digoy kasi kapitbahay ko lang naman sila ng lolo niyang albularyo. Sina Matt at Rochelle ay alam ko rin kung saan ang mga bahay at ang mga pinapasukang trabaho. Kaya madali ko rin silang nakausap. Si Rochelle ang siyang naghanap kay Becca kasi alam niya raw kung saang ospital ito nagtatrabaho bilang nurse. At nagkataon namang nagkita raw sina Becca at Selena. May isang buwan bago kami magkatipon-tipon ulit. Napakasaya ng gabing yon, Sir Jupiter. Doon kami sa bahay namin nagkita-kita para pag-usapan ang binabalak na bakasyon. May kwentuhan, kumustahan, kainan, inuman, at siyempre konting tuksuhan. Ayun nga at tinutokso pa nila ako kung may gusto pa rin daw ba ako kay Selena. Nag-init naman ang pisngi ko kasi totoo namang may pagtingin pa rin ako sa kanya noon. Halos hindi pa rin kasi nagbago ang simple niyang ganda at ang mahinhin niyang kilos. Hindi siya yung tipo ng babae na sobrang ganda talaga. Pero alam niyo yun, may kiliti sa puso ko ang bawat titig at ngiti niya sa akin. Nalaman kong nagpunta pala sila ng pamilya niya sa Antique matapos ng high school graduation namin. Namatay daw kasi ang lolo niya at pinapauwi ang kanyang nanay. Matagal nang patay ang kanyang tatay kaya napilitan silang sumama ng kanyang mga kapatid. Doon na raw siya nagkolehiyo at bumalik lang ng Bulacan para dumalaw sa isang tiyahin. Pagkatapos daw noon ay babalik na siya agad ng Visayas. Natanong ni Becca kung okay raw ba ang lugar nila sa Antique. Kita kong nag-alilangan ng bahagya ang mga mata ni Selena pagkatapos ay sinabi niyang napakalayo ng kabihasnan ng kanilang lugar talaga. May tiyuhin siyang nakatira malapit sa syudad pero ang bahay ng kanyang lolo at lola ay nasa bundok. Mga 4 o 5 oras pa raw na lakaran sa gubat at sa mismong bundok para marating ang isang tagong baryo. Sa narinig, biglang nagliwanag ang mga mukha ng marami sa amin. Tinanong pa nila ng tinanong si Selena tungkol sa lugar nito sa Antique at kung pwede raw bang doon kami magbakasyon. Sabi pa nga ni Franklin na gusto raw kasi niyang makakita ng totoong mga aswang kung sakali. Maikling sermon naman ni Digoy. Naku pare, maniwala ka sa akin. Hindi mo gugustuhin makakita ng aswang. Tsaka, huwag naman ganyan. Baka kasama pa ng loob ni Selena yung sinasabi mo. Kita kong hindi komportable si Selena sa usapan. Binawi nga rin agad ni Franklin ang kanyang biro. Pero mapilit pa rin ang iba sa ideyang doon na nga sa Antique
magbakasyon. Ilang usap pa ay napatango na rin nila ang babae. Nakangiti si Selena pero halata kong napipilitan lang siya noon. Kinausap ko na lang siya ng palihim noong gabing yon. Kako intindihin na lang ang mga kaibigan namin. Sabik lang talaga silang magkasama kami ulit. Nginitian naman niya ako, bagamat kita kong malungkot ang mga mata niya. Sa mga sumunod na araw ay agad kaming naghanda ng mga katropa ko. Si Selena nga ay sumulat din agad sa kanyang tiyuhin sa lungsod ng Antique para magpasabing darating nga kami. Nang magpadala na ito ng balik-liham, nag-finalize na kami ng mga paghahanda at agad nang sumakay ng barko makalipas ang ilang linggo. 8 po kaming lahat noon. Ako, si Franklin, si Digoy, si Matt, si Lina, Rochelle, Becca at ang bunsong kapatid ni Rochelle na si Bianca. Nagpumilit daw kasing sumama para maranasang mag-nature tripping. Duda nga lang ako natatagal ang isang yun kasi halatang hindi alam ang pinapasok. Siya yung tipikal na sosyalera at maarteng dalaga. Maski nga mismo si Rochelle ay halata ko rin hindi gusto na isama ang kapatid. Banayad naman po ang biyahe namin, Sir Jupiter. Pansin ko nga lang na hindi mapanatag si Selena. Sabi niya yun daw kasi ang unang pagkakataon na may dadalaw sa kanilang lugar. Pinakalma ko naman siya at sinabi kong huwag siya masyadong mabahala. Walang mangyayaring masama at magiging maayos lang ang lahat. Sabat naman ni Digoy, siya na raw ang bahala. Suot daw kasi niya noon ang kanyang pamproteksyong anting-anting na kwintas, kaya kahit paano ay hindi kami magagalaw ng mga masasamang elemento ng basta-basta. Pagkarating namin ay agad kaming sinalubong ng tiyuhin ni Selena na si Tata Nonong. Nagtaka ako kasi bigla na lang napahawak sa kanyang dibdib si Digoy. Nilingon ko naman si Selena at napansing nakayuko lang ito. Tinapik ko ang kanyang balikat. Napatingin siya sa akin at nginitian ko naman siya. Yun nga lang, hindi na nawala ang pag-aalinlangan sa kanyang mukha. Lumingon siya sa kanyang tiyuhin bago muling yumuko. Sunod naman ay nagkatitigan kami ni Digoy. Bilang siya ang pinakamalapit sa akin ay alam na alam kong may gusto siyang ipahiwatig. Pero hindi niya pwedeng basta sabihin doon. Mula sa pier ay agad kaming bumiyahe papunta sa bahay ni Tata Nonong. Isang medyo liblib na bahay. Mag-isang nakatayo sa bungad ng isang gubat. Mula roon ay tanaw ang bundok na kailangan naming akyatin. Sementado at 2 andanas naman ang bahay, kaya pwede raw kaming magpalipas ng gabi roon. Tuwang-tuwa ang mga kasama namin kasi napaka-presko ng ambience ng lugar. Ika nga ay malayo sa polusyon ng syudad. Panay reklamo nga lang si Bianca kasi masyadong ang malayo sa kabihasnan ang lugar. Wala ring signal ang kanyang cellphone. Ito yung cellphone noon na medyo malaki pa, may keypad at meron ding antena. Pagkarating din namin ay may mga nakahanda na palang lulutuing hapunan. Tulong-tulong na kami noon maliban kay Bianca. At habang nasa kusina, kinausap kami ng pakonti-konti ni Tata Nonong. Sabi niya, wag daw kaming basta lalabas ng kanyang bahay kapag gabi. Medyo delikado raw kasi ang gubat pagkalagpas ng kanyang taniman ng prutas. Yun nga rin daw mismo ang dahilan kung bakit mas mabuting doon na kami magpalipas ng magdamag. Tapos sa umaga na sumuong sa kakahuyan. Nagkatinginan kami ni Digoy, tsaka tinanong niya sa matandang lalaki kung anong panganib ba ang meron sa gubat. Hindi agad kumibo ang lalaki, kaya itinuloy ng kaibigan ko ang pagsasalita.
Alam niyo kasi, tata, apo ako ng isang albularyo. Kaya kahit papaano ay may konti akong nalalaman sa mga ganitong bagay. Yung gubat po ba dyan pinamumugaran ng mga aswang o ng iba pang elemento? Napatigil sa ginagawa ang iba naming kasama. Si Becca pa nga ay nabatukan pa si Digoy. Huwag daw manakot ng ganon at baka masira pa ang bakasyon namin. Humingi naman ng tawad ang binata. Sabi niya, nagtatanong lang naman daw siya para mas maging handa kami kung sakali. Sir Jupiter, napansin kong nagkatinginan sina Selena at Tata Nonong. Pansin ko sa mga mata ng babae ang pag-aalala. Lumingon naman sa amin ang matanda at saka kinumpirmang may mga aswang araw sa gubat na yon. Agad kaming natahimik at napatingin sa kanya. Dugtong niya yun daw ang dahilan kaya delikado ang gubat kapag gabi. Pero wag daw kaming mag-alala kasi ligtas naman daw kapag umaga. At magiging ligtas din daw kami kapag naakyat na namin ang bundok at nakarating na sa baryo ng lola ni Selena. Nagpahayag ng takot sina Rochelle at Becca. Sabi naman ni Franklin, "Sus, wala yan. Kwentong bayan lang yung mga aswang. Tsaka ano ba? Nandito na tayo eh. Huwag niyo nang sabihin, sisirain na lang natin tong bakasyon at uuwi na lang dahil lang sa mga ganyang panakot." Nagpalitan pa ng kuro-kuro ang mga kasama ko habang tuloy lang ako sa paghimay ng malunggay. Hindi ko itatangging kinabahan din ako noong mga sandaling yun, Sir Jupiter. Naniniwala kasi ako sa mga ganoong kababalaghan lalo pat nakita ko na kung paano manggamot ang lolo ni Digoy. Hanggang sa sinabi ni Tata Nonong na wala kaming dapat ikabahala. Basta ba, huwag kaming magpapasaway sa daan papunta sa bundok. Kita naman daw namin na nagawang makapamuhay roon ni Selena, di ba? Napatingin kami kay Selena na muli na namang yumuko. Biro ulit ni Franklin na baka aswang din daw si Selena. Binatukan naman siya ni Digoy kasi sigurado siyang hindi naman aswang ang babae. Ayun nga at kaya namang humawak at kumain ng asin at bawang. Noon din ay sinadya ng ibahin ni Rochelle ang usapan at nagpatuloy na kami sa pagluluto. Nakapaghapunan naman po kami ng maayos at pagkatapos ay naghanda na para magpahinga. Sa kwarto sa second floor yung mga babae habang kaming mga lalaki naman ay sa may sala naglatag ng banig. Noong nakahiga na kami ni na Franklin, Digoy at Matt ay bigla na lang nagsalita ang apo ng albularyo. Bagamat alam na raw naming posibleng ang may mga aswang sa gubat, kailangan daw niyang malaman kung paano kumilos ang mga yun. Yun daw ang paraan para malaman din niya kung paano kami mananatiling ligtas sa lakad namin. Balak daw niyang magmasid-masid at kapag sinabi niyang uuwi na kami, ay hindi na kami dapat umangal. Sabi ni Matt na huwag namang manakot ng ganoon si Digoy. Payag naman ni Franklin, baka nga masira na talaga ang bakasyon namin dahil sa mga ipinipilit ng binata. Awat ko naman, huminahon muna sila. Ayun nga at nagmamasid-masid muna si Digoy para siguraduhin magiging maayos lang ang lahat. Biglang tanong ni Franklin kung anong pagmamasid ba ang gagawin ni Digoy. Sabi naman ng apo ng albularyo, lalabas daw siya at titignan kung may madidiskubre bang mali. Sabi ko sasama ako sa kanya tapos agad na rin nagpresenta sina Matt at Franklin. Grupo kaming nagpunta roon kaya grupo rin kaming damay kung sakali. Tanong naman ni Matt kung sasabihan din ba namin sina Rochelle pero pinigilan siya ni Digoy. Mas mabuti raw na kami na lang munang apat. Mas madaling magmasid kung hindi kami ganon karami. Maingat at tahimik nga po kaming kumilos noon. Tinakpan lang namin ng kumot ang mga bag at unan namin para hindi agad mahalata na wala kami. Pinatay din namin yung gasera sa sala para sigurado. Pagkatapos,
dahan-dahan na kaming lumabas sa may back door na nasa kusina. Sinalubong po kami ng napakalamig na hangin, Sir Jupiter. Bilog din ang buwan at sa pagkakatanda ko ay isang gabi na lang bago ang ganap na kamilugan. Agad nagsitayuan ang balahibo at kumabog ang dibdib ko. Pero pinilit ko pa rin umakto ng normal. Paalala kasi ni Matt, mas mabuti kung kumilos kami na parang wala lang. Nang sa ganun, kung makita man kami ni Tata Nonong, makapagdahilan kami ng nagpapahangin lang ng konti. Naglakad-lakad nga kami sa kakahuyang nasa may likod ng bahay. Hindi pa naman masyadong marami ang mga puno roon. Panay mga tanim na prutas pa lang ni Tata Nonong. Pero tanaw na ang pinakabungad ng gubat na kailangang suungin bago marating ang bundok. Wala naman po akong nakikitang mali sa gubat at bundok, pero habang tumatagal ang tingin ko roon ay lalong nanlalamig ang kalamnan ko. Paalala ni Digoy na maging alerto kami sa paligid. Bulong ni Matt na siguro bumalik na lang kami sa loob. Buska naman sa kanya ni Franklin, "Kalaki-laki mo ng tao, duwag ka pa rin gaya ng dati. Kung natatakot ka, pauna ka na roon sa loob at nang matulog." Bahagya kaming nagkatawanan habang si Matt ay nagkamot ng batok. Subalit bigla na lang napako ang mga mata ng binata sa gubat na animoy may nakita. Dahil doon, napalingon din kami ni Digoy at Franklin. At doon po, Sir Jupiter, may nakita kaming gumagalaw sa dilim. Noong una ay hindi namin maaninag ng maayos, pero mukha yung napakalaking hayop gubat. Kasing laki ng kalabaw pero kahugis sa aso ang bandang ulo at buntot. Agad kaming sinabihan ni Digoy na magtago sa halamanan. Hindi namin inalis ang tingin sa nilalang na yun. Kita naming dahan-dahan itong naglakad papunta sa taniman ng prutas ni Tata Nonong. Natamaan yun ng sinag ng buwan at napansin kong napakaitim pala ng balahibo nun. Nakumpirma rin naming isa nga iyong malaasong nilalang, bagamat hindi talaga pangkaraniwan ang laki. Tuloy-tuloy siyang naglakad sa kakahuyan. Maingat kaming sumunod para hindi niya kami marinig o maramdaman. Ilang sandali pa, napansin naming huminto yun sa lilim ng punong bayabas. Nilingon ni Franklin ang tinitignan ng itim na aso at napasinghap nang makita si Bianca. Kita naming naglalakad ang dalaga, bitbit ng kanyang cellphone. Inaangat-angat pa niya yun, siguro pilit pa rin naghahanap ng signal sa liblib na lugar. Napatiim ng mga bagang si Digoy, mariin niyang bulong na nasa alanganin ang buhay ni Bianca. Hindi raw siya pwedeng magkamali. Isang aswang ang itim na asong yun. Hanggang sa napansin na namin kumilos ulit ang asong itim. Binibilisan na nito ang lakad papunta sa dalaga. Pagkatapos ay namalayan ko na lang na lumantad at napatakbo si Digoy papunta kay Bianca. Sigaw niya, "Bianca, balik sa loob ng bahay. Bilisan mo, may aswang nasasaraki sa'yo. Dali na!" Nagtatakang napalingon kay Digoy si Bianca at agad din siyang napahiyaw nang makita ang halimaw na aso. Bigla namang sigaw ni Matt kay Digoy na meron pang papasugod mula sa kakahuyan. Napakabilis ng mga sumunod na pangyayari, Sir Jupiter. Nakita naming may 4 na kalalakihang lumapit kay Digoy at agad siyang hinampas ng kahoy nung isa sa batok. Ang itim na aso naman ay lumiko tsaka lumundag sa mismong harap namin nina Franklin at Matt. Napasigaw ng mahaba at malakas si Bianca. Kaming tatlo naman ay pinigana ng matinding kilabot sa aso at pagkabahala para sa kaibigan namin. Binato ni Franklin yung aso pero hindi ito nagpatinag. Nagtulungan na kaming tatlo sa pagbato ngunit ayaw talaga nitong umalis.
Titig na titig lang ang nanlilisik nitong mga mata sa amin. Matindi rin ang paglalaway ng malaking bungangang puno ng matatalas na mga ngipin. Sinubukan naming maghiwalay na tatlo, umaasang makalusot man lang maski isa sa amin, pero sadyang mahigpit ang pambabakod ng aso. Nang aamba ito ng sakmal o kalmot kapag sinusubukan naming lusutan, at garantisadong mawawakwak ang kalamnan namin kapag tinamaan ng malakutsilyo niyang mga kuko at pangil. Namalayan na lang naming papalapit na sina Becca, Rochelle at Selena. Narinig yata nila ang sigaw ni Bianca. Doon na biglang tumalikod ang aso at agad tumakbo papunta sa gubat. Nakita rin naming malayo na ang apat na kalalakihan, bitbit ang walang malay na si Ligoy. Walang ano-ano'y agad naming tinangka ni Franklin na habulin ng mga yun. Nagpaiwan si Matt kasi gusto pa niyang mag-isip ng plano. Paano mag-iisip? Inatataranta na kami ni Franklin noon. Pinipigilan din kami ni Becca pero hindi kami nagpaawat. Nasa alanganin si Ligoy at kailangan niya ang tulong namin. Tuloy-tuloy kaming tumakbo papuntang gubat nang hindi iniisip ang mga posibleng mangyari. Sinuong namin ni Franklin ang masukal na daan. Sinundan ng dinaanang bahagi ng mga kalalakihang yon sa talahiban hanggang sa tuluyan na silang nawala sa paningin namin. Humabol sa amin sina Rochelle at Matt. Sabi ni Matt, "Naiintindihan ko kayo. Kahit ako nag-aalala rin para kay Ligoy. Pero walang mangyayari kung magpapadalos-dalos tayo. Mukhang planadong-planado nila ang lahat eh." Napalingon kami ni Franklin sa kanya. Tanong ni Franklin kung ano daw ba ang ibig sabihin ni Matt na planado ang lahat. Paglilinaw naman ni Matt, ang ibig niyang sabihin, mukhang sinadyang unahin ang apo ng albularyo para mawalan kami ng proteksyon. Nagkatinginan kami ni Franklin. Hindi namin maitatangging may punto ang pinaparating ni Matt. Posible nga namang nalaman ng mga aswang na may kasama kaming apo ng isang albularyo. Una nilang pinuntirya si Ligoy para wala nang sagabal sa kanilang mga binabalak sa amin. Ang pinagtataka ko lang di ba dapat hindi basta malalapitan o masasaktan ng mga aswang si Ligoy? Bakit sila nagtagumpay sa kanilang balak? Naputol lang ang usapan namin nang makasunod na rin si Tata Nonong. Magsasalita na sana si Franklin pero biglang sinabi ng matanda na delikado na roon sa gubat. Kailangan na rin naming bumalik sa loob ng bahay. Sinermonan pa niya kami. Bakit daw ba lumabas kami sa gitna ng gabi? Napakalaking pagkakamali raw noon kasi nga may mga aswang sa paligid. Napamaang ako, Sir Jupiter, tapos sumunod na nga kami sa matanda pabalik sa kanyang bahay. Doon nadatnan namin sa may sala sina Selena, Becca at Bianca. Iyak ni Bianca na umuwi na raw kami. Ayaw na raw niya doon. Mamamatay raw kami doon. Sermon naman sa kanya ng kanyang ate Rochelle. Uuwi? Tapos ano? Hahayaang mamatay yung kaibigan namin? Sinabi ko naman sa iyo huwag ka nang sumama kasi hindi mo kakayanin nagpumilit ka. Tapos ngayon gaganyan-ganyan ka. Dapat nga ikaw pa ang magpumilit na iligtas si Ligoy Tandaan mong ikaw ang ginamit na pain ng mga yun kasi tanga ka. Inawat namin ni Becca si Rochelle. Humingi naman siya ng tawad at niyakap ang napapahikbing kapatid. Nadala lang daw siya sa tensyon. Sabi naman ni Matt, lahat kami ay nag-aalala para kay Ligoy. Hindi makakatulong kung magpapadala kami sa init ng ulo. Natahimik kami noon. Hikbi lang ni Bianca ang naririnig sa sala. Napalingon naman ako kay Selena na nakayuko na naman habang nakaupo. Basag din niya sa katahimikan. Pasensya na kayo. Nalagay pa kayo sa ganitong peligro dahil sa pagpunta niyo rito sa amin. Dapat kasi tumanggi na lang ako. Pagpapanatag naman ni Becca sa kanya, wala siyang kasalanan. Ang grupo naman daw ang namilit sa kanya kaya huwag niyang sisihin ang sarili. Sabat naman ni Tata Nonong, sa ngayon, wala na akong naisip na ibang paraan.
Siguro kailangan nyo nang tumuloy sa bundok, Selina. Humingi kayo ng tulong sa lola mong albularya. Siya lang ang pwedeng makatulong sa inyo. Napatingin kaming lahat kay Selina. Tumango lang siya nang tanungin ko na albularya pala ang kanyang lola roon sa Antique. Dahil doon ay nabuhayan kami. Kahit paano ay may nasisilip na kaming pag-asa na mahanap si Digoy. Tanong nga lang ni Franklin kay Tata Nonong kung ligtas ba talagang tahakin ng gubat papunta kina Selina. Naisip kasi niyang baka punteriya ng mga aswang na yon ang mga dayong tulad namin. Pagpapaalala naman ng matanda, ligtas nga raw ang lumakad doon hanggat may araw pa. Manatili lang kami sa baryo ni na Selina sa gabi at huwag bababa ng bundok kapag hindi pa nagbubukang liwayway. Pagkatapos mag-usap ay agad na kaming nagpahinga, Sir Jupiter. Kailangan naming mag-ipon ng lakas kasi mahaba-habang lakaran pa ang susungin namin. Pagsikat naman ng araw ay maaga kaming nag-almusal ng masusustansyang mga pagkain. Kaning mais, salad na talbos ng kamote, inihaw na manok at mainit na tsokolating gawa sa tableya. Inihanda rin namin ang mga gamit namin at nang mag-aalas 7 na ng umaga, lumakad na kami papunta sa gubat. Sir Jupiter, hindi naging madali ang pagtahak namin sa gubat. Swerte na lang na may experience na sa mountaineering ang iba sa amin tapos naroroon pa si Selina. Kaya kahit paano ay may gabay kami sa napakasukal na lugar. Sinundan lang namin yung nagsisilbing trail tapos pinuputol lang ang mga talahiban sa mga bahagi na kailangan. Mabuti na lang at meron naman kaming dalang mga itak at kutsilyo. Hindi nga lang talaga pwedeng magpakakampante kasi maraming mga ahas at iba pang mga ligaw na hayop doon. Nakakapanginayang nga lang isiping imbis na mag-enjoy, pagkabahala ang namayani sa grupo namin sa bakasyong yun. Mga pasado 9:00 ng umaga nang makarating na kami sa may paanan ng bundok. Nagpahinga muna kami roon para makabuelo bago umakyat. Todo na ang angal ni Bianca kasi pagod na raw talaga siya. Ang iba naman ay medyo pagod na rin pero ayaw naming tumigil. Gusto naming magpatuloy at magbaka sakaling mailigtas si Digoy. Mabuti na lang at may mga nakita kaming kaimito roon sa pinagpahingahan namin kaya nakakain kami kahit paano. Subalit noong lalakad na sana kami ulit, bigla na lang napasigaw si Matt matapos matuklaw ng isang ahas. Nakita ko pang gumapang pasuot sa damuhan ng isang berdeng ahas, Sir Jupiter. Hindi ko nga lang natignan ng maigi kung anong uri yun, pero malamang na makamandag na ahas yun. Kaya naman dali-dali naming inasikaso si Matt. Isang nurse si Becca, kaya siya ang nanguna sa paglapat ng first aid sa kasama namin. Pinahugasan niya ng maigi ang natuklaw na binti, tapos tinali ang bandang itaas na bahagi. Pagkatapos asikasuhin si Matt ay madali na kaming nag-umpisa sa pag-akyat sa bundok. Nadagdagan ang dahilan namin para makarating agad sa baryo sa bundok. Sabi kasi ni Selina, marunong din daw magtanggal ng kabandag ng ahas ang kanyang lola. Desperado na kami noon kasi pahina na rin ng pahina si Matt. Napabagal kami dahil meron kaming kasamang may injury. Gayunpaman ay wala ni isa man lang sa amin ang nag-isip na iwan si Matt. Magkakasama kaming dumating ng Antique, magkakasama rin kaming uuwi. Yun nga lang mukhang wala talaga sa amin ang pabor ng pagkakataon, Sir Jupiter. Mahigit 2 oras kasi mula nang bumalik kami sa paglalakad ay bigla na lang kumulimlim ang langit. Napakakapal ng ulap. Halatang uulan talaga ng malakas at kasabay po ng malumanay ngunit malamig na ihip ng hangin, bigla na lang ding nanayo ang balahibo ko. Naramdaman ko kasing may mga nagmamasid na sa amin. Sinabi ko sa mga kasama ko na bilisan pa namin, kako hindi na maganda ang kutob ko.
Nagkatinginan kami ni na Franklin, Becca at Rochelle. Alam kong ramdam na rin nila ang napansin ko kahit di pa nila sabihin. Hindi na kami ligtas sa masukal at matarik na bahaging yun ng bundok. Oo, ligtas kami hanggat may araw. Paano kung umaga nga pero makulimlim naman ang langit? Kailangan na namin makarating agad sa baryo. Tinanong ko si Selena kung malapit na ba kami. Kimi naman siyang tumango. Sinabi niyang kapag may narating na kaming patag na bahagi ng bundok, kalahating oras na lakad na lang daw ang bubunuin namin. Maingat kaming umakyat sa isang bangin na mga 3 katao ang taas. Medyo nahirapan kaming iakyat si Matt, pero kinaya naman. Ilang minutong lakad pa at nagulat na lang kami nang may sumalubong sa aming iilang mga katao. Siguro nasa 10 o 15 silang lahat. May mga lalaki, babae, matatanda tapos mga binata at dalaga. Nakakakilabot kung makatingin kasi talagang pinapasadahan kami ng mga titig mula ulo hanggang talampakan. Hindi rin pangkaraniwan ang ngisi nila sa amin. Hindi yung ngiti na bumabati sa mga panauhin, kundi ngiti na parang may mga binabalak. Si Rochelle ang nagtanong kay Selena kung sila na ba ang kanyang mga kabaryo. Tumango naman ang babae, tsaka yumuko. Nagtaka ako kasi bakit ganun ang kilos ng babaeng natitipuhan ko. Hindi ba nag-aalinlangan siyang payagan kaming pumunta roon dahil sa mga aswang? Dapat ligtas na kami noong sandaling yun kasi kaharap na namin ang kanyang mga kabaryo. Nagsalita ang isang matandang babae sa harap namin. Tinanong niya kami kung napano ang kasama namin, sabay turo kay Matt. Sabi ni Franklin na tuklaw nga ng ahas. Lumingon ang matanda kay Selena tsaka nagsabing, "Bakit hindi mo sinabihang mag-ingat itong mga kaibigan mo, Apo? O siya, sige na. Tara na sa baryo at nang matignan na natin siya kaagad." Nagkatinginan ulit kami na Franklin, Rochelle at Becca. Parang ayaw na naming tumuloy. Pero wala, nandun na. Siguro kailangan na lang naming maging handa sa kung anuman ang mangyayari. Mga bagay na malamang hindi namin magugustuhan. Lalong lumamig ang hangin. Umabot na sa puntong may nakikita na kaming manipis na hamog sa paligid namin. Lumakad ang mga taga-baryo at sumunod sa matanda si Selena. Nakayuko pa rin ito at hindi man lang lumingon sa amin. Nagsalita si Bianca. Sinabi niya sa kanyang ate na sobrang sama na raw talaga ng kutob niya sa lugar. Bulong sa kanya ni Rochelle na kaming ang lahat ang kinukutuban ng masama. Pero wala na kaming ibang mapagpipilian noon kundi ang sumunod at manalangin. Yun nga po ang ginawa namin, Sir Jupiter. Maingat naming sinundan ang mga taga-baryo. Akay pa rin namin si Matt na hilong-hilo na. Naglakad kami ng naglakad, pakapal din ng pakapal ang hamog na nasa paligid namin. Hanggang sa napakalabo na talaga ng nakikita ng mga mata ko. Nanlalabo ang paningin ko ngunit huli na nang mapagtanto kong hindi yun dahil sa hamog. Kumabog ang dibdib ko. Naramdaman kong namanhid ang kasukasuhan ko pero hindi dahil sa pagod, dulot ng napakalayong lakaran. Nalintikan na. May nangyayari nang hindi maganda. Napakapit sa braso ko si Becca. Nakita kong natumba sa harap ko si Bianca. Napaluhod si Franklin at nabitiwan namin si Matt. Nakita kong lumingon sa akin si Selena at ang mga mata niyang umiiyak. Ang huli kong nakita bago ako nawalan ng malay. Hindi ko masabi kung gaano ako katagal na walang malay noon, Sir Jupiter. Basta nagising na lang ako dahil sa kung anong nakakasulasok na amoy. Pagdilat ko, nakita ko ang sarili sa isang napakadilim na lugar at naulinigang may nag-uusap. Nang pakinggan ko ang mga yon ng maigi,
nakilala kong sina Digoy at Franklin pala yun. Agad ko silang tinawag. Tinawag din nila ako pabalik at ginamit kong gabay ang mga boses nila para makalapit. Nalaman ko ring gising na rin pala si Becca. Tinanong ko rin sila kung nasaan ang iba. Hindi raw sila sigurado pero marahil ay kasama lang din namin sa lugar na yon. Paliwanag ni Franklin, mukhang isang bahay o kamalig ang kinalalagyan namin. Mag-ingat daw ako kasi may iilang mga bangkay ng tao sa loob. Yun daw mismo ang naaamoy kong napakasangsang. Napalunok ako ng laway sa narinig, Sir Jupiter. Nakakakilabot at nakakadiring isiping may mga bangkay na kasama namin sa kadilimang yun. Sabi naman ni Digoy, paggising daw niya ay malamang na naroroon na rin kami, pero hindi pa niya alam. Ang sigurado lang niya ay may ibang mga buhay pang tao at iilang bangkay siyang nakapa. Lumipas pa ang ilang oras at narinig na niyang nagising si Becca, tapos di nagtagal ay sunod na nagkamalay si Franklin. Hindi pa niya sigurado kung ano ba talaga ang nangyayari, pero hinala niya may sabwatang nagaganap sa pagitan ng mga tao at mga aswang. Oo, aswang yung itim na aso, pero sigurado raw kasi siyang mga pangkaraniwang tao lang, yung mismong mga umatake at tumangay sa kanya. Hindi nga raw kasi siya pwedeng basta mahawakan ng aswang dahil sa suot niyang anting-anting. Tanong ko naman kung ganun ba ay pwede kaming makatakas gamit ang anting-anting niya. Ngunit medyo nanlumo lang ako sa kanyang tugon. Paggising daw kasi niya ay wala na ang agimat na kanyang kwintas. Malamang na kinuha na yun ng mga taong dumagit sa kanya. Ilang sandali lang ay biglang nagsalita si Bianca. Halatang kakagising lang, tsaka tarantang nagtanong kung nasaan daw siya. Sakto namang nasa bandang likod lang siya ng kinauupuan ni Franklin, kaya agad niyang kinalabit ang dalaga. Mabilis namang pinahinahon ni Becca ang bagong gising. Sinabi niyang bagamat nakakatakot ang kilalalagyan namin ay kailangan naming pagtibayin ang mga sarili namin. Paliwanag niyang maigi sa dalaga na hindi makakatulong ang pag-iinarte sa ganoong sitwasyon. Hindi nagtagal ay nagising na rin po si Rochelle. Agad din namin siyang tinawag at pinaliwanagan sa mga nangyari. Tanong niya kung nasaan daw ba si Matt. Nabahala na lang kaming napatahimik. Kasi hindi na namin alam kung kumusta na ang kaibigan naming natuklaw ng ahas. Sabi ni Digoy, dapat kasi umuwi na lang kayo agad eh. Dapat di nyo na lang ako hinanap. Tapos pwedeng kay Lolo na lang kayo nagsabi. Sagot naman ni Franklin, sabi mo ikaw ang magsasabi kung uuwi na tayo o hindi. Wala ka namang sinabi. Kaya sama-sama tayong mamamatay dito. Napamura si Digoy. Sandali kaming nagkatawanan ng mapait. Tawanang pwedeng huling tawanan na namin habang magkasama o huling kasiyahan bilang mga buhay. Tapos, bigla kong naisip ang nabanggit ni Digoy na posibleng sambuatan ng mga tao at aswang. Kinuwento ko sa kanya ang mga kakaiba kong napapansin kay Selena, lalo na ang huli kong nakita bago nawalan ng malay. Pagsang-ayon naman ni Digoy, kinukutuban nga rin daw talaga siya kay Selena. Pero sigurado naman siyang hindi isang nilalang ng dilim ang babae. Kaya palagay niya hindi lang ganun kasimple ang lahat. Palagay din niya mukhang kailangan naming malaman ang katotohanan sa likod ng mga pangyayari para makatakas. Muli kaming natahimik at nakiramdam sa paligid. May naulinigan kaming mga kaluskos na nagmumula sa labas. Kaluskos na gawa ng kung sinong naglalakad sa damuhan. Sabi ni Digoy, sigurado siyang aswang ang isang yon. Malamang isang bantay na itinalaga para hindi kami basta makawala. Muli kaming natahimik, Sir Jupiter. Hindi birong kilabot ang dulot ng pinaghalong madilim na paligid. Masansang na amoy
at ang mga kaluskus mula sa labas. Hindi na namin alam kung anong oras na ba. Gutom at nanghihina na rin kami. Naiiyak na sina Bianca at Becca. Si Franklin naman ay napapamura na ng pabulong at kami ni Digoy ay walang magawa kundi ang manalangin sana marinig at maprotektahan kami ng may kapal. Hanggang sa mapansin namin ang dagdag pang mga kaluskos sa labas. Bagamat mahina, dinig din namin ang impit na daing ng kung sinong nasasaktan. Pagkatapos ay nasundan yun ng pagkatok sa isang bahagi ng kinalalagyan namin. Animoy may pumupukpok sa kahoy na dingding, ngunit nag-iingat na hindi marinig. Kinabahan ako. Hindi ko masabi kung ano ang pwedeng mangyari sa amin nung mga sandaling yon. Napabulyaw si Franklin. Nagtatanong kung sino yung kumakatok. Nagulat na lang kaming lahat ng pabulong na nagsalita si Selena sa labas. "Huwag kayo maingay. Itatakas ko kayo rito." Malakas na salita ni Rochelle kung bakit ba ginagawa yun ni Selena, gayong siya rin ang nagdala sa amin doon. Mabilis ko namang tinakpan ang bibig ng babae. Kakuwag ng maingay at baka yun na lang ang paraan para makatakas nga kami. Sabat naman ni Bianca, bakit naman kami magtitiwala kay Selena? At biglang sabi ni Digoy na kung hindi kami magtitiwala kay Selena, makakaligtas ba kami? Natahimik ang grupo. Tuloy-tuloy lang ang tunog ng mahinang pagpukpok sa dingding. Pabulong na paalala ni Becca, ano't anuman, kailangan naming maging mahinahon kahit mahirap kumalma. Ilang minuto pa, Sir Jupiter. Bumigay na ang isang tabla sa dingding. Natanggal yon at nasilip namin si Selena sa labas. May kasama siyang isang medyo matandang babae, isang lalaki at isang binatang nasa 15 anyos. Kilala ko sila, Sir Jupiter. Yun ang nanay, kuya at bunsong kapatid ni Selena. Ang kuya niya mismo ang sumisira ng dingding para makalabas kami. Yun nga lang, kailangang makapagtanggal pa siya ng 2 pang tabla para makalusot kami isa-isa. Alok naman ni Franklin na tutulong na kami sa pagtatanggal ng mga tabla. Iling naman ng lalaki, siya na lang para mas tahimik ang lahat. Pabulong namang tanong ni Becca kay Selena, "Bakit mo nagawa ito, Selena? Oo, matagal tayong hindi nagkita-kita pero kaibigan ka namin. Tropa ka namin. Mahal ka namin, bakit mo kami nilagay sa matinding panganib?" Sir Jupiter, nangilid ang luha ni Selena. Sinabi niyang kasalanan niya kasi nagpaloko siya sa mga halimaw na yun. Kasalanan niya kasi nagpalinlang siya sa mga aswang at sa mga kasabwat na mga taong kanibal. Sa laysay niya, mga 1 taon daw pala bago siya bumalik ng Bulacan, nilusob ng mga aswang ang kanilang baryo. Ginawa silang bihag. Pinatay ang iba pa niyang mga kamag-anak. Yung sumalubong sa aming matandang babae at si Tata Nonong, pawang hindi niya kaano-ano. Ginawa ring bihag ang totoo niyang lola. Pinagbantaan siya ng mga halimaw na tutuluyan ng matanda kung hindi siya makakakuha ng mga taong iaalay at kakainin. Dugtong pa niya, "Hindi ko kayo pipiliting maniwala. Alam kong masama ang tingin ninyo sa akin. Ang totoo, ayaw ko kayong idamay. Ayaw kong kayo ang mapahamak pero kinakapos na ako ng oras. Kailangan may madala na ako bago ang kabilugang ito. Pero nilinlang nila ako, pinatay nila si Lola. Pagdating namin, wala na ang lola ko." Biglang singit sa kanya ni Franklin, "Napakatanga mo. Alam mo ba yun? Sorry pero pwede ka namang humingi ng tulong. Pero mas minili mong maniwala na hindi nila sasaktan ng lola mo. Yan ay matapos nilang patayin yung ibang mga tao rito. Si Matt, nasaan na?" Nagtatakang napatingin sa amin si Selena. Tapos ay nabakasan ko ng matinding pagkabahala ang kanyang muka. Sabi niya naroroon lang daw sa loob ng kamalig si Matt kasama namin. Doon din, Sir Jupiter, taranta naming hinalughog ang buong madilim na kamalig.
Ang tanglaw lang namin ay ang konting liwanag ng buwan na nakakalusot sa nabaklas ng tabla. Tuloy-tuloy lang sa pagtanggal ng huling kahoy ang kuya ni Selina. Pinagkakapan namin ni Digoy at Franklin ang mga bangkay na naroroon. Tiniis namin ang nakakasulasok na amoy at ang mga nabubulok na laman. Hanggang sa may makapa na akong katawang medyo mainit-init pa. Tinawag ko ang mga kasama ko. Nanginginig ako ng kinapa ko pa ang buong katawang yun, pati na ang mga damit para kilalanin. At tuluyan akong napamura nang may mapansin akong benda at nakatali sa isang binti. Dali-dali naming binuhat ni na Franklin ang katawang yun. Kumpirmado, si Matt. Nangungulay ubi na ang balat. Patay na. Noon din ay natanggal na ng kuya ng kaibigan namin ang panghuling tabla. Mabilis kong pinigil si Franklin na nagpupuyos na sa galit at napakatalas ng tingin kay Selina. Impit na lang na napaiyak ang mga kasama naming babae. Iyak dahil sa pinaghalong hinagpis at kilabot. Ako man ay napaluha na rin kasi hindi deserve ni Matt ang ganitong kamatayan. Pagkatanggal din ng kahoy ay lumusot ang mas marami pang liwanag ng buwan. Natanglawan ang isang bahagi ng kinalalagyan naming kamalig. Hindi ko aakalaing mas kahilahilagbot pa pala kaysa sa dilim ang matanglawan ka ng liwanag sa ganung pagkakataon. Kitang-kita na kasi namin ang iba pang bulok na mga bangkay. May mga ulong natanggal na sa kani-kanilang mga katawan. Puno rin ng mga bahid ng dugo ang kabuuan ng dingding at sahig. Noon din po ay dali-dali kaming lumabas isa-isa. Nakita namin ang bangkay ng aswang na nakabantay sa kamalig. Inabot ng nanay ni Selina ang agimat na pamproteksyon kay Digoy na ipinagpasalamat naman ng apo ng albularyo. May binigay din sila sa aming dalawang mga itak na pwedeng magamit. Ako at si Franklin ang humawak. Sir Jupiter, halos hindi na kami makahinga sa kaba habang sinusuong ang damuhan. Maya't maya ang paglingon at baka may makakita sa aming tao o aswang. Nagmamadali pero maingat na hindi makagawa masyado ng ingay. Hanggang sa makarating kami sa isang bangin sa likod ng baryo. Naunang bumaba si Digoy at ang bunsong kapatid ni Selina. Sumunod naman sina Bianca at Rochelle, tapos si Selina. Kami ni na Franklin at ng kuya ni Selina ay nakabantay pa rin sa bandang itaas. Noong bababa na sana si Becca, nagulat na lang kami nang biglang mapasigaw ng napakalakas si Bianca. Dali-dali akong sumilip sa ibaba at nakita kong may kinakalaban ng isang napakalakig asong itim si Digoy. Lumingon ako sa mga kabahayan at hindi nga po ako nagkamali. Nagising na ang mga taga roon. Sigaw ko, "Bilis na! Pistado na tayo! Bilisan nyo na! Takbo na! Takbo!" Nagsitakbuhan na yung mga nakababa sa patag na bahagi. Agad na rin kaming bumaba ng mga natira, tsaka lumundag sa bandang gitna ng matarik na bahagi. Mabuti na lang at madamo naman sa pinagbagsakan namin kaya hindi kami napuruhan. Mabilis kaming bumangon sa agad ng tumakbo kasunod sa mga nauna. Nilagpasan namin ang naghihingalong aswang na kinalaban ni Digoy. Naglalawa ang dugo nito sa damuhan at may nakabaong sanga ng puno sa sikmura. Binilisan ng gusto ang bawat takbang, kulang na lang ay paliparin ng sariling mga katawan. Ang ipinagpapasalamat na lang namin noon ay hindi nagiging mabilis ang kilos ng mga aswang na taga roon. Oo, lumalakas sila kaysa sa karaniwan, pero ordinaryo pa rin ang bilis ng kanilang kilos. Pinauna kami ng kuya ni Selina. Sabi nito haharangan daw niya ang mga aswang para makatakas kami. Kahit sa ganoong paraan man lang daw, mabayaran ang pagkakamali ng kanyang kapatid. Singhal naman ni Franklin, "Ano bang sinasabi mo, tol? Kailangan nating makatakas lahat dito. Napakatindi na ng dinanas niyo sa kamay ng mga demonyong yan." Sinubukan ding kumbinsihin ni Selina ang kanyang kapatid, pero nagmatigas talaga ang lalaki, Sir Jupiter. Nang makitang papalabit na ang mga aswang, napilitan na kaming tumakbo ni na Franklin at nang umiiyak ng si Selina. Binilisan namin ng binilisan ng takbo hanggang sa nagulat na lang ako nang mapasigaw si Selina.
Nilingon ko siya at nakitang nakatingin pala siya sa naiwang kapatid. Nilingon ko rin ang lalaki at nahintakutan ng makitang putol na ang isang braso nito. Sakto rin sa paglingon ko ang pagbaon ng mga kuko ng isa sa mga aswang sa sikmura ng lalaki, tsaka tumagos sa kanyang gulugod. Akmang tatakbo pabalik si Selena pero pinigilan namin siya ni Franklin. Napilitan pa akong buhati na lamang siya sa ibabaw ng balikat ko para hindi na siya makapalag. Doon na kami nagtuloy-tuloy sa pagtakbo hanggang sa makahabol na kami sa naunang grupo. Ang kaso, may dalawang mga taga-baryong tao rin palang nakaharang sa kanila. Hinagis ni Franklin ang hawak na itak kay Digoy. Nasalo naman yun ng apo ng albularyo. Silang dalawa ng bunsong kapatid ni Selena ang kumalaban sa dalawang taga-baryo. Tapos tumulong na rin kami ni Franklin maski ang mga babae ay naghagis na rin ng mga bato para lang mapahina ang dalawang kalaban. Ilang sandali pa napasigaw na naman si Bianca at sinabing naririyan na ang mga halimaw. Tinulak ko ang isa sa mga tao. Nawalan siya ng balanse at nagpagulong-gulong sa mabato at paibabang bahagi ng lupa. Tumakbo na rin kami pababa roon sa bahaging yun hanggang sa may marating kaming isa na namang bangin. Ngunit napakalalim noon at may rumaragasang ilog sa baba. Sabi ng nanay ni Selena, "Samahan mo sila anak, samahan mo mga kaibigan mo, doon kayo dumaan sa tulay. Magpapaiwan kami para pigilan ang mga aswang." Napakatindi ng hagulhol ni Selena noon. Wala na ang kanyang kuya, tapos mawawala rin sa kanya ang ina. Sabi naman ni Digoy, mas maganda kung sabay na lang kaming lumayo at tumakas ng mabilis. Subalit sabi ng ginang ay mahihirapan daw kami dahil isang hanging bridge ang kailangan naming daanan. Paisa-isang tao lang ang pwedeng tumawid doon at hanggang 3 lang ang kayang suportahan ng buong kabaan. Sa makatuwid, kailangang may magpaiwan para mapabagal ang mga tampalasan. Labag sa loob na tumango si Selena. Pero noon pa lang ay ramdam ko nang may iba siyang binabalak. Nagyakap ang mag-iina. Habilin ng ginang na huwag nang sisihin masyado ni Selena ang sarili. Hangarin daw nitong magkaroon ng buhay ang kaisa-isa niyang babaeng anak. Matapos magpaalam ay tumuloy na kami sa bungad ng tulay, Sir Jupiter. Medyo mahirap kasi takot ang iba na tumawid sa dumuduyan-duyang tulay. Nauna sina Bianca at Rochelle. Nang makarating na sila sa kabila, sumunod naman si Becca. Nang makarating siya sa bandang gitna, doon na ako lumakad at sumunod sa akin si Franklin. Si Digoy ang sumunod kay Franklin at huling tumawid si Selena. Yun nga lang, Sir Jupiter, nangangalahati pa lamang ang babae ay nakahabol na ang mga halimaw. Kita ko noong hinaharap na ng nanay at kapatid ni Selena ang mga aswang. Si Selena naman mismo ay umiiyak lang na nakatayo sa gitna ng tulay. Sigaw naman namin sa kanya, tumuloy na siya sa pagtawid. Subalit tumalikod siya at sabay-sabay naming nakitang bumulagta ang bunso niyang kapatid sa lupa. Ang kanyang nanay naman ay sinakmal ng isang aswang sa may balikat bago sinaksak ng mga kuko sa tiyan. Napalingon ako ulit kay Selena. Sinabihan ko siyang magpatuloy na sa pagtawid dahil nakalapit na sa tulay ang mga halimaw. Lumingon din siya sa akin, saka ngumiti. Nakita kong may dinukot siyang maliit na kutsilyo sa kanyang bulsa at pinanghiwa niya yon sa mga lubid ng tulay. Patawarin ninyo ako. Mahal ko kayo. Sir Jupiter, wala kaming magawa kundi ang mapasigaw nang makitang tuluyang naputol ang tulay. Bumagsak si Selena sa rumaragasang tubig at agad nawala sa paningin naming buwan lang ang tanglaw. Pagkatapos po noon ay tinahak na namin ang nalalabing bahagi ng gubat. Nalaman naming sa likod na bahagi na pala yun ng bundok, kaya iba sa nauna naming dinaanan. Lusot yun sa isang pinatag na bahaging meron ng mga sasakyan. Pagkarating sa may bayan ay agad kaming nagsumbong sa mga pulis. Medyo duda pa sila sa mga salaysay namin noong una pero wala naman silang maibigay na paliwanag kung bakit ganoon ang ayos namin. Napakadungis, puno ng putik at may bahid pa ng mga dugong galing sa kamalig.
Kaya naman agad pinapuntahan ng mga otoridad ang bahay ni Tata Nonong. Gaya ng inaasahan, wala na ang matanda roon pagkatapos inakyat din nila ang baryo sa bundok. Sa totoo lang, hindi na namin masabi kung ano ang nadatnan nila doon. Basta bigla na lang nagbago ang trato nila sa amin habang naghihintay kami sa kanilang istasyon. May dumating agad na tulong para makauwi kami ng ligtas sa Bulacan. Tinanong namin sila kung ano ang nakita nila. Pero hindi sila sumagot. Maski ang katawan ni Selena sa ilog ay hindi na rin namin nalaman kung nahanap ba o hindi. Sila na rin mismong kumausap sa mga kamag-anak ni Matt. Ang pinalabas nilang kwento, may nakasalubong kaming mga rebelde sa bundok. 2 dekada na po ang nakalipas simula noon, Sir Jupiter. Pero sariwang-sariwa pa rin sa mga alaala namin ang nangyari. Kaming mga natira ay may ugnayan pa rin naman hanggang ngayon at malapit pa rin sa isa't isa. Kami ni Becca ang nagkatuluyan. Habang si Digoy naman, napangasawa ang maarteng si Bianca. Sina Rochelle at Franklin naman ay nasa magkaibang bansa na nagtatrabaho. Sir Jupiter, maraming salamat sa pagbabasa ng kwento naming magbarkada. Hindi ko alam kung paano ko ito tatapusin, pero siguro iiwanan ko na lang kayo ng isang paalala. Isang napakasimple, ngunit napakamahalagang paalala. Mag-ingat sa lahat ng pagkakataon, sa mga tao, lugar, o anumang sitwasyon na ating kakaharapin. Manalangin at pagtibayin ang pananampalataya. God bless po sa ating lahat.